So yo, what is up guys? Welcome back to another video. So, babike check natin ngayon yung bike ko. So, ang bike ko is Mixstar 27.5. And then meron tayong ditong mga sticker ni Pajak ni Juan, ni Rio, ni Andy Ahon. Dalawa yung sticker ko ni Andy Ahon. Meron pa dito sticker ng RGP Bikers. So, ang group set ko dito guys is Shimano Alivio. Crankset ko, Alivio. And then yung pedals ko is Ragusa. And yung rim ko is Fire Eye. Yan, Fire Eye. And yung gulong ko is ano siya, ang gulong ko is stock pa lang yan yung gulong ko. Yung nakalimutan ko tawag dito eh. Tapos yung hubs ko is 6 poles na SRAM. And then yung rotors ko is stock pa lang yan. Yung FD at RD ko is ano lang yan, Alivio din. Tapos may pump tayo dito, water bottle. Tapos lagyan na ng water bottle. Yung seat post ko at yung saddle is stock pa rin yan. Tapos may comet light tayo dito. Yung stem ko is Atomic. Shoutout nga pala ay Sir Lito. Sa kanya ko to binili. And then yung handlebar natin is Wake. Ayan, lagay dyan, Wake Comp Series. Yung shifter ko is Alivio. And yung brake ko is Shimano. Hindi ko alam kung anong Shimano to, pero I think Shimano M200 nakikita. So ang fork natin is Suntour 63 mm yung travel niya. Ayun, so far ang pinakamalayo pa lang nitong nararating is Luneta and Intramuros pa lang. And Daluyong, tapos Makati. Hindi ko pa ito nalinisan, pero mamaya ako nalinisan kasi di ba nga yung video na hugasan ko to is isa-separate video na lang. So yan, magkakaroon tayo ng yun nga yun lang yung bike check natin ngayon. Napakamabilis ang bike check lang. So yun lang guys, mag-like, comment, subscribe kayo sa aking channel. At shoutout sa mga RGP Bikers, RGP Bikers QC chapter, and shoutout na rin kay Sir Nico. Yan yung bike ko.